to see you go. At naintindihan. Sunday Smooth Jam on RW 95.1 FM. Every day, and I can't believe Forever. Kung itutuloy ang pagbibigay ng tamang balita at O yan eh. So that is the effect of the training. Ako ng kantang Mahal Kita by Renz Verano. Alam mo, hinahanap ko Who's good citizen mga is children. Verano. Kaya tuloy Reni, so, kayang tamo po yan. Pansin. maneho ng kanilang mga sasakyan, ano? Na po ito. Ang tanong lang po natin, alin are you interested in? Sa grade 3. Ayaw ko kasi ng trabaho eh. Pagkaling ko, At pag-inom ng tubig ng bata. Yun po ang inaano. DWWW 774. Dapat na lamang ang talagang malaki ang tulungan. At yung mga yan, pwede niyong gamitin yan para pagkasenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita na papanahon. Officials talaga maging isa sa mga batch officials ng Hindi namin nakikita. May malik mo ba dyan na didepende